To give natural wash, cucumber toner. Kumuha lamang ako ng pinakapipino, pagkatapos nag-slice lamang ako dito, kinadkad ko na rin to ng maliliit lamang. At dito nga po sa ating gagawin, bagay na bagay to lalo na rin sa panahon ngayon hindi maiiwasan. Ang pagkaroon ng pagka-dryness lalo na rin sa ating mga balat. Dito nga sa pipino, pinapanatilihing hydrated lalo na rin nagbibigay moisture at hindi pagka-dry ng ating kutis. At dun nga po sa kinadkad na pipino, dinirekta ko nga itong inilagay doon mismo sa pagsasalaan. Dahil kukunin natin yung malatubig at katas nito. Dito nga ay nagbibigay refreshing, cooling effect lalo na rin pinapanatilihin itong makinis ang kutis natin. Pagkatapos ko nga po itong salain, kumuha pa po ako ng tubig. Distilled water po ang aking ginamit. Naglagay lamang ako dito ng 20 ml po. All natural din to para sa ating mga kutis. At dito nga po sa pinakakatas ng pipino at yung distilled water, nagbalance na rin, kumuha rin ako ng aloe vera gel. Naglagay lamang po ako dito ng 1 teaspoon pagkatapos halu-haluin natin tong mabuti. Napakasimple at abot kaya at napakaganda ng effect nito lalo sa ating mga kutis. At sa paghalo-halo ko nga po nito, naglagay rin ako ng almond oil. Kaunting almond oil lang po ang aking inilagay. At heto nga po ang siyang magsisilbing bigay lambot, kinis sa kutis na pinoprotektahan nito dahil naglalaman na rin siya ng vitamin E na nagbibigay lambot, kinis sa ating kutis. Pagkatapos kong haluin, kumuha lamang na maliit na bote o empty bottle ay pwede nyo po itong isalin. Kahit pang araw-araw na rin tong gamitin, tumutulong siyang magbigay panatilihing moisture ang ating balat na maiiwasan ang pagkaroon ng dryness. Na tumutulong magbigay linis, lambot sa ating mukha na pinoprotektahan nito, napakaganda gamit-gamitin lalo na rin maiiwasan ang pagka-dry o hindi nating gusto sa ating balat lalo sa ating mukha. Parang toner mo na rin to sa pang-araw-araw, pwedeng 2 beses sa isang araw ay pwede po natin tong gawin. Umaga man yan, bago matulog sa gabi ay pwedeng-pwede po. Na tumutulong din tong mag-reduce lalo na sa skin blemishes. At nagbibigay ng balance lalo sa ating kutis na pinapanatiling hydrates. Dahil na rin sa all natural nito, tumutulong siya sa tightening skin lalo sa pores. Dahil ang pipino, napakayaman sa nutrients lalo sa tubig, mayaman sa vitamin A kasama ng vitamin C. At ang kagandahan dala nito, anti-aging properties na rin to kasama ng pinaka-aloe vera na mayaman sa antioxidant. Sa paggamit, sobrang lamig sa ating balat, napakakinis. Thanks for watching guys! Bye!